Magandang buhay mga paps! Kung bago ka lang dito sa channel ko, pwedeng paki-like, subscribe, at click the bell button para updated ka sa mga susunod pang mga video. Kumusta mga paps? Saan tayo? Gagawa tayo ngayon ng kulay sky blue. Ay, hindi pala. Magpa-primer lang tayo ng sky blue. Base coat pala mga paps. Magba-base coat tayo ngayon. Bali, pagkatapos nating mai-ready lahat ng mga gagawin natin mga paps na kaha. So, nai-primer na natin lahat. Pupunduhan muna natin ng sky blue. Gaya nung hawak-hawak ko kanina ng sky blue na nasa bote. Para pagka mamaya namin linagay na natin, in-apply na natin yung metallic blue, is mabilis na lang siyang makulayan. Para meron na siyang pondo na katawan, okay? Dahil yung gagawin natin is walang katawan na blue. So, bali nasa sa inyo na yun mga paps. Kung gusto nyong mas ma-dark pa yung blue, o gaya lang nito, sky blue, yan. Mas madilim, mas matingkad, okay? Bali dun sa blue na linagay natin, na in-apply natin kanina mga paps, pinaghalong kulay white lang yun at saka talo blue na pinagsama. So kung gusto nyong mas colored yung blue, pakadami nyo lang yung talo blue. Siyempre kailangan magdilig muna tayo para iwas sa alikabok. Kasi once na umihip yung hangin at nagdikit ang lahat ng alikabok, ay sobrang abala nun. Kaya kailangan diligan muna natin ang kapaligiran. What we do here is go back. Ano Chris? Natimpla mo ba na yung pinapasimpla ko? Tangi, hindi kinakain niya. Yata nagigit. Yan. Okay, matapos natin magtimpla. Ayan.
Siyempre, pagkatapos nating mapinturahan lahat, nailagay na natin yung blooper. So, kailangan natin i-top coat. So, ngayon gagamit tayo ng top coat dito is yung tinatawag na polygloss na top clear. Ito, yun yun. So, yung ratio nito mga paps, basahin nyo na lang yung description nasa likod. Okay? So, bali, eto na yung kinalabasan ng pinaint natin mga paps. So, ano siya? Bali, blue pearl siya. And you did it right from the start.